English-Tagalog questions. What is your biggest fear? Ano ang pinaka-kinatatakutan mo? Who is your hero? Sino ang iyong bayani? What makes you angry? Ano ang ikinagagalit mo? What is your favorite book? Ano ang iyong paboritong libro? Who is your favorite author? Sino ang paborito mong may akda? Who is your favorite singer? Sino ang paborito mong mang-aawit? Do you collect anything? Nag-iipon ka ba ng anumang bagay? Where do you usually hang out? Saan ka madalas umi-istambay? Who is your favorite teacher and why? Sino ang paborito mong guro at bakit? Do you have motto in life? Meron ka bang kasabihan sa buhay? Do you believe in ghosts? Naniniwala ka ba sa multo? Are you alone? Nag-iisa ka ba? How brave are you? Gaano ka katapang? How often you went to church? Gaano ka kadalas pumunta sa simbahan? What are your hobbies? Ano ang iyong mga libangan? How often do you buy clothes? Gaano ka kadalas bumili ng damit? Where do you want to live? Saan mo gustong tumira? Where's your favorite place? Saan ang paborito mong lugar? What would you like to change about yourself? Ano ang gusto mong baguhin sa iyong sarili? Can you swim? Marunong ka bang lumangoy? What makes you laugh the most? Ano ang nagpapatawa sa'yo ng lubos? What is your favorite game? Ano ang paborito mong laro? How would you describe yourself? Paano mo mailalarawan ang iyong sarili? What's your favorite song? Ano ang paborito mong kanta? What is your favorite food? Ano ang paborito mong pagkain? What's your favorite snack? Ano ang paborito mong merienda? How do you celebrate your birthday? Paano mo pinagdiriwang ang iyong kaarawan?
When is your birthday? Kailan ang kaarawan mo? What would you do if you won the lottery? Ano ang gagawin mo kapag nanalo ka sa loto? What's the best gift you have been received? Ano ang pinakamagandang regalo na natanggap mo? How would your friends describe you? Paano ka ilarawan ng mga kaibigan mo? What is your memorable experience? Ano ang hindi mo malilimutang karanasan? That's all for today. For more videos, please do like, share, and then subscribe.